ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1471, asawa ni Qian. Lin Fang, Roo Tumiti na Hao Lin at Tian Chi kina Lin Fang at Roo at sinabi. Maganda ang ginawa mo, nagkibit balikat si Lin Fang. Alam niya ang ibig niyang sabihin. Pinag-uusapan nila ang masaker sa Chiklan. Ang Chiklan at Tian Long Divine Castle ay pumatay ng maraming tao mula sa Tian Tai, kaya ito ay lubos na ginagarantiyahan si Nalinfang at Rooexi ay pumatay ng mga tao mula sa Chiklan sa kanilang sariling teritoryo, iyon ay isang hindi kapanipaniwalang walang kahihiyan. Pagkatapos ng nangyari sa Chiklan, ang mga tao ng Tianlong Divine Castle ay tumigil sa pagpatay ng mga tao mula sa Tian Tai at sila ay naging mas maingat. Ang Chi Empire ay tila mas makapangyarihan at mas malaki kaysa sa Chiklan. Plaming galing ka si Linfang sa paligid. Maraming tao, lahat sila ay hindi kapanipaniwala at magiting na mandirigma. Ang Chiklan ay makapangyarihan. Hindi nila ibibigay ang isang teritoryo na may dambana. Maraming taon na ang nakalilipas, ang Chiclan ay isang ekop sa lupain ito, ngunit sa nakaraan ng lugar na ito ay hindi tinatawag na Chi Empire. Paliwanag ni Emperor Yu, tumanggo si Lin Feng, ang Ice Emperor at ang Snow Leader ang namuno sa Ice and Snow Empire. Ang pagiging isang emperador ay sapat na upang sakupin ng isang imperyo kung minsan. Makapangyarihan ang Chiclan dahil mayroon silang katamtamang antas na emperador. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Lin Feng ang ilang matutulis na ilaw. Tumingon siya at nakita ang dalawang prinsipe mula sa Tianlong Divine Castle pati na rin si Jinggu na dumating. Kung ang una at pangalawang prinsipe ng Tianlong Divine Castle at Jinggu ay namatay, ang Tianlong Divine Castle ay walang natitira sa tamang mga inapo. Kumuha si Lin Feng ng isang baso ng alak, itinaas niya ito at ngumiti kay Emperor Tianlong nang walang pakialam. Malamig na umungol si Emperor Tianlong at hindi pinansin si Lin Feng. Tumayo siya, na may hawak na baso, at pumunta sa isa pang mesa, kung saan nakaupo ang sugo. Tumiti si Linfang sa malamig na paraan at dahan daw ang ibinaba ang kanyang inumin. Nakatitig siya sa mesa kung nasaan ang messenger. Maraming tao ang nagtaas ng salamin sa sugo bilang tanda ng paggalang. Ang kanyang upuan ay mas mataas kaysa sa iba dahil siya ay may mas mataas na katayuan sa lipunan. Itinaas din niya ang kanyang baso at ngumiti sa mga taong nagyaya sa kanya, gayon paman, mukhang walang pakialam. Ang mensahero ay dapat na isang katamtamang antas na emperador. Bulong ni Linfang. Tumanggo si Emperor Yu, sa katunayan, siya ay isang katamtamang antas na emperador ngunit ang kanyang posisyon ay medyo espesyal. Kinokontrol ng sugo ang daan na patungo sa banal na lungsod. Pinamahalaan din niya ang sinaunang larangan ng digmaan ng Dagat ng Huang. Siya lamang ang maaaring magtakda ng ilang mga patakaran. Terra at uminom tayo sa messenger. Sabi ni Emperor Yu kay Lin Fang at sa iba pa. Pagkatapos silang lahat ay naglakad patungo sa sugo. Ang sugo ay nakaupo kasama ang ilang mga pambihirang at kabayanihan, gayon paman, mayabang, mga kabataang lalaki. Lahat sila ay dapat na mula sa banal na lungsod. Isip ni Lin Fang. Napansin ni Lin Fang na ang ilan sa mga binata ay mukhang mayabang habang ang ilan sa kanila ay hindi. Mukha lang silang walang pakialam. Kamahalan ng mensahero, ang aking mga alagad at ako ay nagtatas ng aming mga salamin sa iyong karangalan. Magalang nasabi ni Emperor Yu. Masyado kang mabait, Emperor Yu. Sabi ng sugo habang nakangiti pa rin ng walang pakialam. Itinaas din niya ang kanyang baso at nontog pa ang kanyang baso sa baso ni Emperor Yu hindi naman siya mukhang mayabang, mukha siyang walang pakialam at pala kaibigan. Ikaw si Linfang, sabi ng isang binata ng mga sandaling iyon. Ako talaga yan, sabi ni Linfang na tumanggo sa kanila. Narinig ko ang tungkol sa mga henyo ng Bahuang Province, kasama ka, Linfang. Kung may pagkakataon tayo ngayon, gusto kitang ipaglaban. Nakangiting sabi ng binata at itinaas ang baso. Hindi siya tumayo, nanatili siyang nakaupo. Kung magkakaroon tayo ng pagkakataon, magiging masaya ako. Nakangiting sabi ni Linfang. Gayunpaman, hindi niya itinaas ang kanyang baso. Pagkatapos, si Emperor Yu at ang iba pa ay tumalikod at naglakad palayo. Mukhang galit ang binata habang lumalayo si Lin Fang. Napakawalang galang. Sabi ng isang binata sa gilid niya. Kung alam niya ang iyong katayuan sa lipunan, hindi siya mangangahas na maging walang galang. Sabi ng isa pa sa mahinahon at tahimik na paraan. Tumiti ang binata at hindi na nagsalita pa. Sinulyapan lang niya si Lin Fang paminsan-minsan. Ang mga kabataang iyon ay dapat na mula sa banal na lungsod kung maaari silang manatili sa sugo. Bulong ni Hao Qinglin. Hula ko din. Sabi ni Emperor Yu na nakangiti sa hindi nagmamalasakit na paraan. tumitisi si Lin Fang nang walang pakialam, wala rin siyang pakialam. Ang binatang iyon ay nanatiling nakaupo habang itinataas ang kanyang baso, natanda ng kawalang galang, kaya hindi itinaas ni Lin Fang ang kanyang baso bilang kapalit. Si Emperor Tian Long ay nanatili kay Emperor Qi sa buong panahon. Parang gusto niyang ipakita kung gaano siya kagaling dahil kilala niya si Emperor. Hinamak siya ng maraming tao dahil dyan ngunit walang sinabi, pagkatapos ng lahat, ito ay kaganapan ng Chiklan. Emperor Yu, ano sa tingin mo? Tanong ng ilang tao sa sandaling iyon. Emperor Wen, Wen Tiange at Wen Aozu. Emperor Wen, mangyaring umupo. Magalang na ni Emperor Yu. Pagkatapos, tumingin siya kay Emperor Tianlong at walang pakialam na sinabi, alam niyang bumagsak si Tianlong, kaya syempre hindi siya masaya. Hindi natin siya masisisi. Kung tutuusin, ang dami na niyang nawala, hindi na siya makakabangon ulit kahit kailan. Sabi ni Emperor Wen. Siya ay nagsalita ng malakas ngunit, sapat na malakas na ang dalawang prinsipe mula sa Tianlong Divine Castle ay tumingin sa kanya sa malamig na paraan. Alam nila na ayaw ng kanilang ama na sundan si Emperor Qi na parang aso, ngunit wala siyang pagpipilian. Kung wala si Tian Tai, hindi sila magkakaroon ng ganoong problema. Ngayon, kung hindi tuluyang mawawala ang Tian Tai, magdurusa sila, marahil ay mawala pa sa kanilang sarili. Siya nga pala, kilala mo ba kung sino ang bagong nobya ni Qian? Tanong ni Emperor Wen na nakangiti kay Emperor Yu. Ang chiklan ay hindi nagbigay ng anumang pahiwatig. Alam mo na ba, tanong ni Emperor Yu, si Chiyan ay anak ni Emperor Dong, kaya kailangang maging outstanding ang kanyang asawa. Ngunit gayon paman, hindi sinabi ng chiklan kung sino siya. Malalaman natin sa lalong madaling panahon. Nakangiting sabi ni Emperor Wen. Nakurious siya. Ang lahat ay, Pumunta si Emperor Devamara at ilang malalakas na cultivator mula sa palasyo ng Devamara at umupo sa tabi ni Emperor Yu at sa iba pa. Maraming tao ang naguusap at nage-enjoy. Sa sandaling iyon, isang gong ang tumunog. Kasabay nito, sa di kalayuan, isang gintong uwak na may siyam na ulo ang humihila ng gintong karwahe na nagninangning na parang araw. Tumingin sina Emperor Dong at Emperor Chi sa karwahe at ngumiti. Maraming sundalo ang bumangon sa himpapawid at nagbukas ng daan para sa kanila. Bumukas ang pinto ng karwahe at may lumabas. Ang anak ni Emperor Dong, si Chiyan. Iniunat ni Chiyan ang kanyang kamay at lumitaw ang isang payat na puting braso. Sa pagsikat ng araw sa brasong iyon, lalo itong gumanda. Sino siya? Naisip ng ilang tao, ang isang silweta ay unti-unting lumitaw sa larangan ng paningin ng mga tao. Parang napakaganda niya. Siya ay perpekto para sa Chiyan, isang perpektong tugma. Naisip ng ilang tao. Gayunpaman, maraming tao mula sa lalawigan ng bahwang ang namangha dahil nakilala nila siya. Kumunat ang noo ni Lin Feng, nagulat siya, paano kaya siya? Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 1472, Mga Pagdududa. Hinawakan ni Chiyan ang kanyang kamay isa siya sa apat na pinakamagandang babae sa lalawigan ng bahwang. Paano makakasama ang Celestial Land of Alchemist sa Chiklan? Naisip ng karamihan. Ang magandang babaeng iyon ay si Zubiao. Si Lin Fang ay namangha. Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila, ngunit sa huli, hindi sila magkaaway. Binigyan pa niya si Lin Fang ng pil na kailangan ni Meng Qing para maging tao. Gayunpaman, si Chian ay miyembro ng Chiklan, kaya magkaaway sila. Hindi natuwa si Lin Fang na makita siyang kasama ni Chian. Siyempre, iyon ang pinili niya, kaya hindi maaring makisali si Lin Fang. ni Lin ang chiklan, kaya kinasusuklaman din niya si Chiyan. Si Zubi Yao ay hindi niya kalaban. Si Chiyan ay isang mahusay na cultivator, ang kanyang ama ay si Emperor Dong, at siya ay isang henyo sa Qi Empire ng Jiuyu. Naiintindihan ni Lin kung bakit gustong makipagrelasyon sa kanya ng isang babae. Nakakadismaya, nakapagtataka, ang Celestial Land of Alchemists ay parang Tianlong Divine Castle. Sabi ni Emperor Yu na napabuntong hininga, mas galit pa siya, Lin Fang. Iyon ba ay isang alyansa sa pamamagitan ng kasal? Bulong ni Lin Parehong may espesyal na katayuan sa lipunan. Ang isa ay anak ni Emperor Dong habang ang isa ay ang banal na babae ng Celestial Land of Alchemists. Pareho silang suportado ng mga maimpluwensyang grupo ng imperial, kaya madaling isipin na ito ay isang alyansa. Ang ilang mga tao ay umiibig pa rin kay Zhu sa karamihan, kaya sila ay mukhang bigo. Sa palagay ko ay hindi maaaring magkasintahan si Chiyan at Zhu Sabi ni Hao Qingli na nakasimangot. Mukhang hindi siya masaya, kumunat ang noo ni Lin Fang. Nakatingin siya sa mga mata ni Zhu Biao. Kasal niya yun, kaya dapat ay masaya siya kung mahal nila ang isa't isa, ngunit sa halip ay mukhang malungkot siya. Naglakad lang siya pasulong ng hilahin siya ni Tian. Sa totoo lang, hindi maganda ang hitsura nito. Sabi ni Tianqi. Si Tianqi ay isang budista, naiintindihan niya ang damdamin ng mga tao. Ngunit sa anumang kaso, nakikita ng karamihan sa mga taong nakakakilala kay Zhu Biao na hindi siya masaya. Wala siyang choice. Walang pakialam na sabi ni Emperor Yu. Naglakad ang mag-asawa sa pangunahing kalsada habang ang nakakasilaw na araw ay sumikat sa kanila. Chiyan, ikaw at si Biao, itaas ang iyong salamin para sa mga emperador. Sabi ni Emperor Dong, nakangiti kay Chiyan. Sige, ama. Sabi ni Chiyan na tumatango. Pagkatapos, dinala niya si Zhu sa messenger at ngumiti. Kamahalan, ang mensahero, salamat sa pagpunta. Isang karangalan na makita ka rito. Itinataas e, ko ang aking baso sa iyong karangalan. Masyado kang mabait. Ang ganda ng asawa mo, bagay kayo. Magalang nasabi ng sugo. Hindi pa rin matayo ang sugo. Mangyaring gawin ng iyong sarili sa bahay, at mangyaring patawarin mo ako kung mayroon akong nakalimutan. Magalang nasabi ng Pagkatapos, itinaas niya ang kanyang baso at nag-cheer kasama ang iba pang mga binata. Pero hindi masaya si Chiyan dahil wala ni isa sa kanila ang tumayo kasama niya. At saka, hindi sila tumingin sa kanya, karamihan ay nakatingin sila kay Zubiao ngunit si Chiyan ay nanatiling kalmado at pumunta sa bawat mesa, na nagyaya sa lahat ng mga emperador. Ang ilan sa kanila ay tumayo upang bigyan ng mukha si Chiyan, habang ang ilan ay nanatiling nakaupo. Si Emperor Dong ay ngumiti ng walang pakialam at pinagmasdan ng mga tao, lalo na kung paano sila kumilos kapag kaharap nila si Chiyan. Nang dumating si Chiyan malapit sa mesa ni Emperor Yu, ngumiti lang siya sa kanila at sa kanyang mga disipulo sa malamig na paraan. Pagkatapos, nagpatuloy siya sa paglalakad ng walang tigil ang Chi Empire at ang Chi ay parehong napupuot sa Tiantai, kaya hindi na kinailangan ni Chi na bigyan sila ng mukha. Tiningnan ni Zubi si Linfang sa isang makahulugang paraan, na parang may gustong sabihin sa kanya, ngunit sumunod kay Chi Maghintay. Sabi ni Linfang na walang pakialam. Huminto si na Chi at Zubi Yao at lumingon. Tumayo si Linfang at tumingin kay Zubi Yao. Sumimangot si Zubi Yao at binalik ang tingin kay Linfang. Celestial girl, magkaibigan tayo, di ba? Sabi ni Linfang kay Zubi pero na, sabi ni Chiyan na hinayla ang kamay ni Zubiao. Si Zubiao ay hinihila ni Chiyan, ngunit hindi pa rin siya lumingon. Nagpatuloy siya sa pagtingin kay Linfang. Chiyan, sigaw ni Linfang. Tumingon si Chiyan at malamig na tumingin kay Linfang. Linfang, ito ang seremonya ng kasal ko, maging magalang. Kung hindi, hindi ka mapoprotektahan ni Emperor Yu ng mas matagal. Kakausapin ko lang si Biao, bakit ka ba kinakabahan? Nakangiting sabi ni Linfang. Biao, mayroon tayong espesyal na bagay noon, dapat mong tandaan. Malakas na sabi ni Linfang. Nagulat si Chiyan at biglang naging mas galit na galit. Linfang, kung mga kang baliwalain muli ang asawa ko, huwag mo akong sisihin sa pagiging impolite. Kung gusto mong lumaban, umayag ako. Sabi ni Linfang. Pagkatapos, tumingin siya kay Zhu Biao. Biao, nakalimutan mo na ba ang ginawa natin sa kuweba sa kabundukan? Hinal na hingal ang karamihan. Nakipagtalik ba si Linfang kay Zhu Biao? Sa di kalayuan, galit na tumingin kay Lin Fang ang isang magandang babae. Li Ren Nakipagmahal din ba si Lin Fang kay Zubiao? Sino ka? Tanong ni Zubiao sa malamig na paraan. Kilala niya si Lin Fang, kaya ano ang ginawa niya? Biz. Isang malaking halaga ng Chi ang lumipat patungo kay Lin Fang. Nagsimula nang maglakad si Emperor Chi patungo sa kanya. Kumunta si Emperor Yu sa harap ni Lin Fang at ngumiti ng walang pakialam. Emperor Chi, hindi na kailangang magalit. Nagbibiro lang si Lin Fang. Nalulungkot lang siya dahil hindi rin itinaas ni Chia ng baso niya sa amin. Biro lang. Sabi ni Lin Feng na nagkibit balikat. Pagkatapos, umupo siya at may kumpiyansang sabi. Noon, bago ako pumunta sa Fortune City, nakipag-away ako sa Celestial Girl. Maraming tao ang nakasaksi nito. Pagkatapos noon, naging mabuti kaming magkaibigan. Ang mga cultivator ay may magandang memorya, kaya dapat tandaan ng Celestial na babae. Naglakas loob si Lin Feng, hindi na ang karamihan. Ang mga cultivator ay mayroon ding mga espesyal na paraan upang gawing amnesya kang isang tao gamit ang kanilang makajos na kamalayan. Walang nakakagulat. Lin Feng, hindi mo ba pinag-aralan iyon? Tanong ni Emperor Yu kay Lin Feng. Biao, pupunta na kami. Sabi ni Chi Yan habang hinihila si Zhu Biao. Sa pagkakataong ito, hindi niya ito sinundan, na natili siyang hindi gumagalaw at tumingin kina Lin Feng at Emperor Yu. Amnesia. Guru, paano mo mababago ang mga alaala ng mga tao kung gayon? Napakadali lang, tinatakan mo muna ang mga alaala ng isang tao. Pagkatapos, gumamit ka ng dream technique para maginiksyon ng mga bagong alaala sa utak ng taong iyon. Bukod sa paggamit ng mga diskarte, maaari ka rin gumamit ng mga table tasks. Sagot ni Emperor Yu, Emperor Yu, masyado kang nagsasalita. Malamig na sabi ni Emperor Chi. Nakakaabala ba ito sa iyo, Emperor Chi? Tanong ni Emperor Yu na nakangiti ng manipis. Siyempre hindi. Sabi ni Emperor Chi, ang pagsasabi ng oo ay isang kahihiyan. bio anong problema? Tanong ni Qian kay Zubiao. Nakatingin pa rin si Zubiao kina Linfang at Emperor Yu. Mukhang interesado siya sa usapan nila. Guru, maari bang masira ang selyo, at maari bang suriin ang memorya ng isang tao? Tanong ni Linfang. Ang pag inspection sa kanilang mga alaala ay hindi dapat maging isang problema, ang pagsira sa selyo ay isa pang kwento. Ang lahat ay nakasalalay sa cultivator na nagbuklod sa mga alaala ng tao. Paliwanag ni Emperor Yu, pagkatapos ay lumayo si Zubiao kay Qian. Nagulat si Qian at sinabi, Bio. Huwag kang makinig sa kanila, kalokohan lang ang pinag-uusapan nila. Hayaan ko siyang suriin ang aking memorya at tingnan niya kung ito ay Seliado. Kahit hindi ito Seliado, hindi ako masasaktan. Sagot ni Zubiao. Hinatak ni Chia ng mahabang mukha. Hindi siya makatangi. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1473, panganib. Sa totoo lang, hindi gaanong maalala ni Zubiao. Naaalala niya ang kanyang guru at na siya ang banal na babae mula sa Celestial Land of Alchemists, ngunit ang kanyang mga alaala ay masyadong malabo. Sa kanyang mga alaala, bukod sa katotohanan na si Chiyan ng kanyang kalaguyo at ang araw na iyon ay seremonya ng kanilang kasal, wala na siyang ibang maalala. Sinabi sa kanya ng kanyang guru na siya ay nasugatan at marami na siyang nakalimutan. Gayunpaman, naramdaman niyang dapat niyang kilalanin si Linfang. Kaya nang marinig niyang nag-uusap si na Linfang at Emperor Yu, nagsimula na rin siyang magduda. Galit si Chiyan. Umiling siya at sinabing, Biyu, walang problema, sabi ng isang matanda ng mga sandaling iyon. Tumingin si Zubiyaw sa taong iyon at sinabi, Guru, Biyaw, gawin mo lang kung gusto mo, babala ng matanda. Guru, sabi ni Zubiyaw na nakayuko sa harap ng matanda. Tumingin siya kay Emperor Yu at sinabi, Salamat sa pagtulong sa akin na suriin. Sige. Sabi ni Emperor Yu na sumulyap kay Emperor Dan, noon ay ang emperador mula sa Celestial Land of Alchemists. Inilabas ni Emperor Yu ang kanyang makajos na kamalayan at siniyasat ang mga alaala ni Zubiyau. Makalipas ang ilang sandali, lumabas siya at nakasimangot. May kung anong bagay doon na hindi niya maipaliwanag. Emperor Yu, seliado na ba ang memorya ni Zhu Biao? Tanong ni Emperor Dan, sumimangot si Emperor Yu at umiling. Hindi, hindi ito seliado. Hindi. Nagulat ang karamihan. Bakit hindi maalala ni Zhu Biao si Lin Fang noon? Mf. Malamig na umungol si Emperor Dan at sinabi Sigurado ka ba, marami na siyang nakalimutan, kaya ano ang ipapaliwanag niyan? Umiling si Emperor Yu, ang alaala ni Zubiyaw ay hindi seliado, ni hindi niya alam kung ano ang mali sa kanya. Ang kanyang memoria ay mukhang buo. Dahil mayroon ng selyo, hindi siya maaaring maging amnishep. Nag-aalinlangan si Linfang, bakit gustong magpakasal ni Zubiyaw kay Chiyan? Guru, pasensya na po, sabi ni Zubiyaw na yumuko sa harap ni Emperor Dan. She looked authentically apologetic, na konsensya siya dahil may pagdududa siya. Biyaw, hindi kita sinisisi. Ang ating mundo ay misteryoso at kakaiba. Sinabi ni Lin Fang na nagkaroon kayo ng relasyon, ngunit siya ay isang pervert. Napakaganda mo, hindi mo gagawin ang mga bagay na iyon. Paliwanag ni Emperor Dan, pagkatapos ay tumingin si Emperor Dan kay Emperor Yu. Emperor Yu, ang iyong disipulo ay may talento, ngunit parang hindi ka patapos na ay buli si Biao. Dapat mas pinag-aralan mo siya. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa kung paano ko tinuturuan ang aking mga disipulo. Malamig na sabi ni Emperor Yu, tumingin si Zubiao kay Lin Fang at malamig na sinabi. Ganyan kang klasing tao, kahit na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan noon, hindi nangyari ang mga bagay tulad ng sinabi ng iyong guro. Kung sasabihin ko sa iyo na sinasadya ng iyong guro na galitin ka sa akin, malamang na hindi ka pa rin maniniwala sa akin. Gaano kakalakas loob na hiyain at hindi higalang ang aking guro. Sabi ni Zubiao, isang lotus ang lumitaw sa kanyang kamay at bamaha ang celestial chi. Mamatay. Tumalon si Zubiao patungo kay Linfang. Ngunit, gumalaw si Linfang na parang hangin. Tumunog ang mga pagsabog, at nabasag ang mesa ni Emperor Yu. Hinabol ng Celestial Lotus si Linfang habang lumalaki ang laki, biglang binura ang kalangitan. Gaano kalakas? Si Zubi Yao ay naging mas malakas mula noong pulong ng mga emperador. Malaki na rin ang pinagbago niya. Pinagmamas na ni Linfang ang kanyang lakas. Gumangon si Zubi Yao sa himpapawid at lumitaw ang isang Celestial na teritoryo. Isang magandang Celestial Girl ang lumitaw sa likod niya, si Zuan ang Celestial Fairy. Metamorphosis Naisip ng mga emperador, si Zubi Yao ay naging mas malakas. Last time na nag-away tayo, ginamit mo rin ang Celestial Territory mo. Dapat mong pag-isipan ito, sabi ni Linfang. Kasabay nito, ginamit din niya ang kanyang demonyong teritoryo. Sinusubukan niyang gayahin ang huling liba nila. Sa tingin mo may tiwala ako sayo. Galit na galit na sigaw ni Zubiao. Celestial Laceration. Nakasisilaw na mga ilaw ang bumaril patungo kay Linfang. Biz. Inilabas ni Linfang ang sword chi at binalot siya ng kurti ng gawa sa sword chi. Panay ang titig niya kay Zubiao. Pag-isipan mo, sabi ni Linfang na may malademonyong boses. umalang ngaw ang boses nito sa utak niya at nauutot. Isang lotus ang lumitaw sa ilalim ng mga paa ni Linfang at nagsimulang bam alat sa kanya. Kung sa tingin mo ay kaaway mo ako, magkaaway tayo. Sabi ni Linfang na tumalon sa lotus habang naglalabas ng mas maraming sword chi. Sinimulan ng lotus ang paghiwa-hiwalay. Sumpa, sabi ni Linfang. Pagkatapos ay pinalibutan ng mga cursing energy si Zubiao. Tumalon si Linfang pasulong. Bahagyang kumupas ang mga ilaw mula sa celestial body ni Zubiao. Inilabas ni Linfang ang demonyong layunin gamit ang kanyang kanang kamay. Asar! Sinuntok ni Linfang ang hangin sa direksyon ni Zubiao, at ang kanyang celestial lights ay sumabog. Napaatras si Zubiyaw, nagdera pa siya ng dugo. Namutla ang mukha ni Zubiao habang siya ay umuubo. Nagpatuloy si Linfang sa pagtakbo palapit sa kanya. Bibigyan kita ng huling payo, kahit amnesyak ka, hindi ka tanga. Maaari kang gumawa ng iyong sariling mga desisyon. Kung ikakasal ka kay Chian, magsisisi ka, sigaw ni Lin Feng. Ang kanyang boses ay umalangaw sa kaibuturan ng utak ni Zhu Biao. Lin Feng, baliw ka, ang lakas ng loob mong salakayin ng aking nobya sa araw ng kasal namin. Pinapahiya mo ang Chi Empire. Malamig na sabi ni Chian. Ang ilang gwardya na nakasuot ng puting baluti ay tumakbo patungo kay Lin Feng. Una niya akong inatake, nakita iyon ng lahat. Naawa ako kaya hindi ko siya pinatay. Siyempre, wala akong pakialam kung bigyan ka ng mukha, alam na ng lahat kung anong klaseng tao ako. At least may dangal at dignadad ako. Kung gusto mong lumaban, halika, ngunit laban sa iyo, hindi ako magiging maawain. Sabi ni Lin Feng, sino ang nagsisinungaling sa akin? Sigaw ni Zubiyaw, nakaramdam siya ng konflikt sa loob. Mayroon siyang impresyon na dapat niyang pagkatiwalaan ang kanyang guru, ngunit sa ekspresyon ni Lin Feng, hindi na niya alam kung ano ang iisipin. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1474, itong malalakas na kawiter. Dahil napaka-confident mo, huwag mo kaming sisihin sa pagiging hindi magalang. Malamig na sabi ni Chiyan. nag ka dito, kaya hindi ka dapat makisali. Sinaktan mo pa ang asawa ko, kaya kailangan kitang patayin. Kung gusto mong lumaban, pumunta ka at lumaban ka na, sabi ni Linfang. paman, malamig na ngumitilang si Chiyan at nakipagkamay sa kanya. Agad na tumalon ang pitong sundalo patungo kay Linfang. Gagamitin ba ng Chi Empire ang pitong sundalong iyon para labanan si Linfang? Nagulat ang karamihan si Lin Fang ay napakalakas, at alam iyon ng lahat. Sa ngayon, malamang ay naging mas malakas na siya. Hindi pa nila alam na kahit ang mga cultivator ng ikasyam na layer ng Zunchi ay hindi na talaga kayang makipagkompetensya kay Lin Fang. Tumingin si Lin Fang sa isa sa kanila at nanginginig. Ang mga cultivator na iyon ay tila hindi madaling talunin. Pupunta ako at papatayin ko siya. Sabi ng isa sa kanila. Ang anim na iba pa ay umatras, at ang cultivator na iyon ay humakbang sa harap ni Lin Fang. Isang tao. Naisip nila na isang tao ang makakapatay kay Lin Fang. Ang malakas na cultivator na iyon ay naglabas ng isang sibat, at kasama nito, ang nakasisilaw na puting mga ilaw ay nagpapaliwanag sa kalangitan. Pinaykit ni Linfang ang kanyang mga mata upang maiwasang mabulag ng mga ilaw na iyon. Pagkatapos, tumakbo ang cultivator patungo kay Linfang ng mabilis hanggat kaya niya. Gusto niyang patayin si Linfang sa lalong madaling panahon, kaya ang kanyang sibat ay nakatutok sa lalamunan ni Linfang. Naunawaan ang karamihan kung gaano kalakas ang sundalong iyon nang makita nila ang kanyang pag-atake. Naunawaan niya ang Acceleration Abstruse Energy, isang uri ng Speed Abstruse Energy. Ilan sa mga sundalong iyon ang mayroon ng Chi Empire. Si Lin Fang ay hindi mas mabagal kaysa sa Cultivator na iyon. Sa kanyang hangin at walang laman na Space Abstruse Energy sa Level 7, kasama ang kanyang Xiaoyao Agility Technique, siya ay napakabilis din. Si Lin Fang ay napapaligiran ng nakasisilaw at magagandang puting ilaw habang ang isang liwanag ay gumagalaw patungo sa kanya. Gaano kabilis? Naisip ni Lin Fang na umiiwas sa sinag. Pero hindi siya tumigil, patuloy pa rin siya sa pagtakbo. Ang isang ordinaryong cultivator ng ikawalong layer ng Zunchi ay hindi nakaiwas sa pag iyon. Kahit isang cultivator ng ikasyam na layer ng Zunchi ay maaring namatay. Akala ng karamihan ay nanginginig. Ang dalawang cultivator ay napakabilis. Inaasahan ni Lin Feng na maaaring kailanganin niyang lumaban, ngunit hindi niya akalain na magiging ganoon kalakas ang kanilang mga sundalo. Mamatay. Sigaw ng malakas na cultivator na iyon. Sa isang iglap, ang langit ay napuno ng puwersa at iba pang enerhiya. Tumitaw pa nga ang ilang itim na ilaw. Mga walang laman na space fissure lights iyon. Naisip ng karamihan. So close yet so far. Naglabas si Lin Fang ng walang laman na space energies at ginamit ang kanyang so close yet so far technique. Gayunpaman, isang tunog ng metal na tugtog ang tumunog. Masyadong mabilis at malakas ang sibat ng kalaban ni Lin Fang, agad nitong sinira ang so close yet so far technique ni Lin Fang. Mabilis na lumipad pabalik si Lin Fang, ngunit ang sibat ng kanyang kalaban ay patuloy na gumagalaw patungo sa kanya. Ang bilis niyang abstruse energy ay level 9. Mabagal. Sigaw ng kalaban habang naglalabas ng deceleration abstruse energy. Kagad, mas bumagal ang pakiramdam ni Linfang. Boom. Kagad, lumabas ang mga demonyong enerhiya mula sa kanyang mga mata at umangat sa kalangitan. Mamatay. Sabi ni Lin Fang, na ngayon ay parang demonyo. Naglabas din siya ng sword energies at pinalapot ang natural na puwersa ng lupa at langit sa loob. Nagbanggaan ang sibat ng sundalo at ang espada ni Lin Fang, naputol ang espada, ngunit nalagpasan din ni Lin Fang ang deceleration abstruse energy at medyo lumayo hindi naman masyadong malayo dahil gusto pa niyang tingnan ang kalaban gamit ang itim niyang mga Ang sundalo ay walang masyadong alam na uri ng abstruse energies, ngunit ang mga ginawa niya ay nasa napakataas na antas. Sino ang pitong sundalong iyon? Hindi sila ordinaryong sundalo. Imposibleng sabihin na ang mga ordinaryong sundalo ay maaaring lumaban kay Lin Fang. Kahit na hindi alam ng isang iyon ng napakaraming uri ng enerhiya, ang kanyang mga pag-atake ay talagang nakakatakot. Mapapatay pa ng sundalong iyon si Chiyan kung lalaban sila. Naisip ng ilang tao, sumimangot din si Emperor Yu. Emperor Dong, bakit dumating ang mga nakakatakot na cultivator? Ano ang gusto mong gawin sa seremonya ng kasal? Naisip ni Emperor Yu, si Lin Fang ay naglalabas ng nakakatakot na dami ng sword at demon energies para ipagtanggol ang sarili. Ang sibat ng sundalo ay nagbubuga ng mga hagong na tunog habang ang nakakatakot na mga ilaw ay pumutok mula rito. Si Lin Fang ay hindi makakita ng malinaw dahil sa mga ilaw na iyon, gayon paman, wala siyang pakialam dahil ang kanyang itim na mga mata ay sapat na malakas. Gumalaw muli ang sundalo, Kasabay nito, naglabas siya ng mas maraming deceleration abstruse energies na nakapalibot kay Linfang. Mamatay. Sigaw ng sundalong iyon. Isang nakakasilaw na liwanag ang lumitaw at lumipat patungo kay Linfang nang may hindi kapanipaniwalang bilis. Si Linfang ay napapalibutan ng mga demonyong enerhiya na hamarang sa deceleration abstruse energy at kasabay nito, itinaas niya ang kanyang mga kamay at naglabas ng sword at death energies. Ang kanyang sword energies ay mabagal na gumagalaw ngunit ito ay tila napakatatag. Siya ay baliw. Naisip ng karamihan nakita ni Linfang ang nakakatakot na liwanag na lumilipat patungo sa kanya, ngunit hindi siya nagpasya na umiwas. Sa halip, nagpasya siyang mag counter attack gamit ang sword energies. Masyadong mabilis ang pag-atake, kaya hindi siya nakaiwas. Gayunpaman, kung ang pag-atake ng kanyang espada ay nawasak, maaari siyang mamatay. Nagbanggaan ang sibat at ang espada. Ang espada ni Linfang ay naglalaman ng walang kamatayang enerhiya, sa makatuwid, ang mga ilaw ng sibat ay tumabi at hindi ito masira. Mabagal, sigaw ng malakas na cultivator habang naglalabas muli ng deceleration abstruse energy. Gayunpaman, ang kanyang deceleration abstruse energy ay agad na nawasak. Pagkatapos, pinalibutan ng sword energies ni Linfang ang kanyang mukha at pinasabog ito. Ang walang kwentang enerhiya ng cultivator na iyon ay level 9. Tanging ang mga cultivator na ang abstruse energy ay nasa pinakatuktoko kahit na ang mga may cosmic energies ang maaring magdulot ng banta kay Linfang. At saka, kung ang cultivator na iyon ay walang level 9 speed abstruse energy, hindi siya makakalaban ng ganoon katagal. Naisip ng karamihan. Ang anim na iba pang sundalo ay tumakbo patungo kay Linfang at pinalibutan siya habang naglalabas ng malamig na enerhiya. Kung ang anim na cultivator na iyon ay kasing lakas ng una, kung gayon si Linfang ay nasa mortal na panganib. Mf. Malamig na umungol si Hao Qinglin at tumayo. Ang anim na cultivator na iyon ay gustong magkapit bisig na patayin si Linfang kaya paano siya uupo ng walang ginagawa. Speed abstruse energy, level 9, Earth Abstruse Energy, level 9, Empty Space Abstruse Energy, level 9, Thunder Abstruse Energy, level 9. Nakakatakot ang anim na cultivator na iyon. Mukhang masama ang sitwasyon para kay Fang. Mukhang handa si Emperor Dong na salubungin si Linfang. Naisip ng karamihan. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 1475, Battlefield. Hindi lamang ang anim na malalakas na cultivator na iyon ay mayroong level 9 abstruse energies, sila rin ay likas na matalino sa paggamit nito ang May Earth Abstruse Energy ay naglabas ng isang sinaunang selyo na nagpahirap sa lupa at langit. Naglalaman ito ng napakahirap at mabibigat na enerhiya na lumikha ng mga crater sa kanilang paligid. Ang isa na may walang laman na espasyo na abstruse na enerhiya ay sumabog sa hangin, siya ay nagkondens ng golden empty space na abstruse energy na kalaunan ay naging isang espada. Ang isa na may thunder abstruse energy ay tinatakan ng espasyo sa kanilang paligid ng mapanirang chi, na naging dahilan upang magmukhang mas madilim ang eksena. Ang isa pa ay naglabas ng speed-abstruse energy na pumapalibot sa mga pag-atake ng kanyang mga kasamahan na nagpapabilis sa kanila. Ang sinaunang selyo, ang mga kulog at ang walang laman na espada sa espasyo ay gumalaw sa bilis ng liwanag. Nabalot ng malamig na pawis ang karamihan. Naiisip lang nila kung ano ang mararamdaman nila kung sila si Lin Fang. Timang attacker, isang assistant na maaring pabilisin ang kanilang pag-atake at pabagalin si Lin Fang, at lahat sila ay may level 9 abstruse energies. Reincarnation Sigaw ni Hao Lin. Naglabas siya ng reincarnation energies na nakapalibot sa mga kabataang iyon. Agad nilang naramdaman ang pananakit sa kanilang katawan. Si Roexi ay bumangon din sa area at naglabas ng acceleration abstruse energy para palibutan si Linfang at deceleration abstruse energy para palibutan ng mga kalaban. Nangyari ang lahat sa isang kisap mata, pinakawalan ni Linfang ang banal na celestial chi Linglong at bigla siyang nagmukhang hayop. Isang bakanting espasyo ang lumitaw, at tumalon si Linfang sa loob. Ang mga pag ng mga kalaban ay bumagsak sa kanyang bakanteng espasyo, na naging sanhi ng pagkasira ng espasyo sa kanyang harapan, na sinira ang espasyong itinago niya sa loob. Matapos lumitaw si Lin Feng, nagpatuloy ang pagbomba ng enerhiya sa kanyang katawan, na naging sanhi ng pagubo niya ng dugo habang itinapon siya pabalik. Ang anim na cultivator na iyon ay napakalakas, ang pinakamahina ay nakalusot sa ikawalong layer ng Zunchi habang ang iba ay may lakas ng ikasyam o nasa tuktok ng ikasyam na layer ng Zunchi. Naiintindihan din nila ang puwersa ng lupa at langit, kaya ang kanilang puwersa ay isang libong beses na mas malakas din. Gayunpaman, sa sandaling iyon, dumating din sina Hao Qinglin, Qi at Xi at naglabas ng nakakatakot na enerhiya sa anim na malalakas na cultivator na umaatake kay Linfang. Huminto ang anim na sundalo at tumingin kay Linfang at sa iba pa sa malamig na paraan. Hindi makita ni Linfang at ng kanyang mga kaibigan ang kanilang mga mukha, ngunit nakikita pa rin nila ang kanilang mga mata sinadya namang pumunta si Tian Tai dito para manggulo at sirain ang seremonya ng kasal. Sabi ni Chia na naglalakad pa sulong. Nakasimangot pa rin si Zhu Biao dahil magulo ang kanyang iniisip. Gusto niyang maalala, gusto niyang maunawaan kung ano ang nangyayari sa kanya. Nagpadala ka ng mga tao para patayin ako. Sabi Lin Fang. Tumiti si Chia at sinabi kay Zhu Biao. Biao, bumalik ka sa iyong guro, haharapin ko ito. Sige, sige. Sabi ni Zhu Biao na tumatangok. Medyo na guilty siya. Ang sinabi ni Chiyan ay walang ibig sabihin, bukod pa, mas nagtiwala siya sa kanyang guru kaysa kay Chiyan. Tumipat si Zubi yao sa kanyang guru at si Chiyan ay tumingin din kay Linfang at sa iba pa. Malamig siyang ngumiti. Dahan-dahan siyang tumalikod at ngumiti sa messenger, mukhang nagsorry. Paumanhin, dapat mong isipin na kami ay katawa-tawa. Pumunta lang ako dito para uminom ng masarap na alak. Sabi ng messenger na nagkibit balikat. Walang kinalaman sa kanya ang bagay na iyon, kaya hindi na niya kailangan pang makisali. Lahat naman, may gustong sirain ang seremonya. Ang Chi Empire ay isang imperyo sa Jiuyu at ang Chi Clan ay isang maimpluensyang imperial na grupo sa Bahuang, hindi natin maaaring hayaang hiyain tayo ng mga taong ito. Kung kaya mong lumayo, ayaw naming umabot sa iyo ang laban namin, sa ganoong paraan, maaari kang magpatuloy sa pag -inom. Sabi ni Emperor Chi sa karamihan. Agad na tumabi ang mga mesa. Tumitisi si Emperor Dong sa mensahero, ngunit gayon paman, walang pakialamang sugo. Gusto ng Chi na labanan ang Tian Tai kahit na ito ay seremonya ng kasal. Nagulat ang lahat. Napakatapang ni Emperor Chi. Kehe, may mga taong dumating para manggulo, kaya kailangan nating gumawa ng mga hakbang. Sabi ni Emperor si kung na nakangiting walang pakialam. Kung kailangan mo ng anumang tulong, maaaring tumulong sa iyo ang Tianlong Divine Castle. Sabi ni Emperor Tianlong na nakangiting walang pakialam. Maraming salamat, Emperor Tianlong. Sabi ni Emperor Chi na magalang na nakangiti. Maraming mga emperador ang mukhang nasa sabik sa wakas sa pakikitungo kay Tian Tai. Emperor Wen, Emperor Devamara, Emperor Yu, walang gumalaw sa kanila. Hindi rin kumikibo ang Great Ape Emperor. Ang pagkain dito ay kapareho ng doon, kaya hindi na kailangang lumipat ng upuan. Sigaw ng Great Ape Emperor ng napakalakas. Sa tingin ko din, hindi na kailangang lumipat ng upuan. Sabi ng Empress na katabi ni Lei. Maraming tao ang hindi gumalaw. Lahat sila ay mula sa mga maimpluensyang grupo. Ang Fire Mountain, ang Isla ng Thunderbirds, ang Mangniu Mountain, ang Celestial Palace of the Immortals, ang Celestial Thunder Temple, ang Chiffon Mountain at iba pa ay hindi gumagalaw. Maraming tao ang tumawa at nagsabing. Ang ilang mga tao ay magsisisi sa paggawa ng gulo. Ang karamihan ay lubos na naunawaan kung ano ang nangyayari. Ang mga lumipat ay nagbibigay ng mukha kay Emperor Dong at sa Chiklan. Kahit nakangiti ang lahat, handa silang lumaban. Ang ilang mga emperador ay nag-iisip na sa pamamagitan ng paghiling sa kanila na lumipat, ang Chiclan ay humihiling sa kanila na iposisyon ang kanilang mga sarili sa pagitan ng dalawang panig. Kamahalang mensahero, haharapin ko ang sitwasyong ito. Sabi ni Emperor Dong na nakangiting muli sa sugo. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa akin. Sabi ng sugo na kamakaway at nakangiti. Pagkatapos, tumayo si Emperor Dong at naglakad papunta sa gitna ng sahig. Nakangiti siya, pero mukhang naiinis siya. Tumiti si Emperor Dong at pagkatapos ay sinabi. Lahat, gawin ang gusto mo. Tapos lumayo siya ng may matalim na ekspresyon sa mukha.